morning guys, welcome po sa ating panibago na namang vlog. At ngayong araw, atin naman bibisitahin itong Dar-Awan Park dito sa bayan ng Delfin Albano Isabela. Tara, sama kayo sa vlog ko. So ayan guys, nandito na nga tayo sa Dar-Awan Park dito sa bayan ng Delfin Albano. So ayan, ito yung kanilang entrance guys. Yan, so maraming mga tao doon. So free entrance dito guys, basta huwag kayong magkalat dito. Basta sundin nyo lang yung rules na nakalagay dito sa kanyang signage. Yun. So yun guys, pag nandito kayo sa kanilang view deck, ito yung bubungad. Ayan. So napakaaliwalas ng 360 degrees views ng bayan ng Malig at Delfin Albano. Nandun yung heart at mga cottage dito guys, pwede ninyong pagpahingaan. Tapos may duyan pa.
Ngayon guys, kita nyo naman yung view dito. So overlooking yung mga burol dito sa Delfin Albano at Malig. Yan. Yan, so marami silang pananim na mais at palay dito guys. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna at samahan nyo pa po ako sa aking susunod pang mga vlogs. Huwag nyong kalimutang i-like at i-share itong video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Stay humble PH signing off. I'll see you guys on my next vlog.